ang katong ka presidente kani Presidente Duterte bitaw, ato sang kuanon to, ato sa nga hisgutan unya karon taud to kay kanang doon na pay mga daghang punto ato, daghan pa mga kasama nga kanang naang daghan pa nga mga punto nga angay nato nga mahibaw-an og angay nato nga kanang naa bitaw nga masayran, no, kay labi na ang kato daghan sa mga pika sad ba nga kanang naang kay gimingaw lagi ang mga sugbuano ni kanhi Presidente Duterte. Kay wa man to nahuman gud gahapon kay tungod kay apikitas oras unya medyo taas-taas ang iyahang kanang naang speech magkasama, no, ni kanang kanhi Presidente Duterte, pero ang katong atuang nga mga kuan karon ang atuang manggod nga ang kadtong iyahang gipangsulting uban na gitubag naman to sa Malacañang karon nakabahin aning sa gold reserves. So niingon na ang Malacañang nga wa kunoy basihan, wa kunoy basihan sad mga sukin tig paminaw, so muna nga kuno nato dagay karon tong taod ato asa naman ta dapita atong gahapon nato nga ato ang pag paminaw gahapon da kasamang names ato lang nagwing ipadayon to gahapon di lang ta mosugod sa uno kay basig maabtan tani unya sa Biyernes pohon, okay, unya. Katon to ang naigwapa di ay. Katon ingon siya nga, naigwapa di mo uli ko og kwan, uli ko basta uli ko dito sa kanang naang di lang ko na sa muli is Davao basta naigwapa dire. Basta na kuno igwapa mga kasama, kuyog na lang sa balay is gwapa. Sige kuno, ato kuno soin pagpaminaw tong asa man to dapita tong katong katapusan gahapon kasamang names, amo ba ni? Agatong sa katong sa gahapon plano sa among mga katong sa gahapon nga katong schedule. Apan nga re murag ni kalit og iyang gihangyo. Unya ni sugot ko. Para ko kaadlaw dire. Ato ikuan ko no galing sa para nga bakit ang gwapa gwapa uban na lang ko sa inyo, total pareho atang Bisaya. Ako kaliwat sa Danau, mo gikanan ako pero paminaw ra mo. Paminaw. Nitong unang panahon, natao ko 1945, unya ang negosyo kaayo dire si ato lang ikuan og gamay ni ato ning ikuan og gamay kanang naa nga forward ato gamay kuno kasamang names kay murag na kuan na ni gahapon, no, katuntuang naghisgot naman to siya gahapon og katong ni mga daga gobernador o mayor tinay tanang nasod na ana mulit sila gold kita nato muni among pundo kana dia dapat ato ibalik sa ni dia gamay kana sa Pasig asa kung wadto sinuod lang tanaw Ras TV. Basig sa mall mo nang di ko ganahan mo ato. Ang tao magsig Duterte. May pinsa manangyawa na. Kung manamang eleksyon o ano. Mayor Bingol Vilo of Consolacion, Vice Mayor Rose Bihag Cebu,
Francis Palanca was running for governor in Negros Occidental. Hi, come on, Dong. Ngita na siya, o nga. Nagtinuduan naman mo diya. Yes, sir. Sagit Duterte. Na ako'y isyo simple lang. Ang usa ka nasod Kani ato ning sa kuan kay murag nindot na ning kuan nindot ning nga pagkasugod niya. Anya aton tagsa-tagsaon unsay may mga bugat nga mga punto kayahang gibuhian no ato nga kuanon ato nga pagpadayon pagpaminaw. Si kanhi presidente Duterte kay grabe pagkatao gyud ato ha. So mo bitaw na nga katong pulis moingon nga 3,000 o 4,000 kuno ka mga tao ay ato lang to pasagdan sada kay ila man putong kwintada. Atong kuan atong paminaw kanhi ato ipadayon ni isyo simple lang. Ang usa ka nasod naanay pundo niya nga gold. Gold ba? Kana munay iyang itubag unsa man ang imong kwarta papel malang na asa man ang balor ana asa ang backup ana mayong kadayon niya ang among gold reserve kaya namo mopalit og asa magdegosyo kay naami gold ug naay balor among kwarta ang butlag wa na ko magbaling-baling aning ilang computation. Ang atong gold karon nahurot og baligya. So kanang imong papel gigunitan nga bugat kaayo ni adto kay daghan tag gold reserve. Gaana kaayo na hantod nga wa nay nasod hatag o di na mo honor ana kay wa na nay balyo. Ang unang gikawat ni Marcos ang atong gold reserves. So mo ni sige, mobitaw nang ni ako. Actually, suko ko putang ina nila. sagit mga tao. Sige na nagbaligya ang atong gold hantod karon gamay na lang kaayo. So unsao na lang pagtindog ang atong ekonomiya pag-abot sa panahon masirip nila nga wala na tay backup sa atong kwarta. Importante na tanang nasod na ana mulit sila gold kita nato muni among pundo muni balor sa among kwarta sige nawala na kay gasigihan og baligya wa ta mahibaw pilay gibaligya og kanos muunay nakong putang inan diha nga wa ta mahibaw. Wa ta kahibaw ang gold diin gibaligya og pila. Wa sila mosultian na ang administrasyon. Kada dapat public na kay public issue, public property, public money. And yet, ingnan tamo padung na siya sa
pagka-dictator eh. Padoon na siya dito, di na magbaling-baling og ingno ni mo, hoy, hay naman tong among gold, di man ni mo baligya, pilay imong ngalin. Wala na. They don't bother to answer, and they don't bother really to give a statement to the Filipino people. Lisod na na. Perting lisura na. Muna yung una, karang pilakadla, mga pobre kita ni. No. Ako, nagpalit ako daan, usa ka dosin ng jockey nga. Kaya akong daan, luag na. Usay maglakaw ko ni ana sa ang garten, ni ana sa akong. Pobre na gud ta. So di napita ha, di napita lang kasama nga name. So, so mo to nga, muni ang iyahang nasa iyahang speech nga katong iyang giingon nga ginayhinay na kuno og baligya ang gold sa Pilipinas sa administrasyon ni Presidente Marcos. Apan kani, matod pa niya lagi na nga angay nga masayad ang tao kay wa ta kay balo insay gibaligyaan, asa gibaligya og pila nay nabaligya. So basi kunog maabot ang panahon nga mawagtag mahurot na nga to ang gold, so mahimo nga gamay na kay bili atong kwarta. Sumala pa niya pero gitubag ni siya gahapon. Kani nga ni ang statement, gitubag na ni kaning niyang akusasyon, kining mao mga sukindig paminaw nga kaning ni ang pag-akusar ni kanhi Presidente Duterte sa administrasyon kabahin sa gold reserves. Gitubag na ni kagahapon ni Presidential Communication Office nga si Undersecretary Claire Castro. Matod niya nga way basihan na nang gisulti ni kanhi Presidente Duterte. Dili kuno na tinuod makasama. Pero naato gikumpirmar ang Bangko Sentral ng Pilipinas nga dunay gold nga nabaligya karon. Dunay gold nga nabaligya pero wala mo kumpirmar, wala pa nato masuta kung pila gyud to, pila gyud to nga mao nga gold ang nabaligya, usab makasama pero duna. Pero mo na ang kaning na pero yung mamalakan yang way kuha na, way basihana. Importante na natong gold kay maunay kana man ang ngutan ta sa manasa wa may problema kay naaman ta ikadiga na tay gold ana matud pa ginahinayan kunog baligya pero ningon malakayan dili tinuod na oy. So ningon ng Malacanang dili tinuod ha pero ningon si kanhi Presidente Duterte nga kanang naa nga yang gisulti tinuod na no pero wa lang niya butangi dito pilay balor na baligya asa na baligya mo na sa matod pa niya gusto siyang mahibaw gusto siyang mahibaw makasama ha. Okay unya ato na ko nato padayon og gamay kay gawas ato nga isyu do na pailain nga gawas sa gold ha unsa man ning niya ilain niya kuha niya sige kato padayon og gamay no. Niya pay ni si Pam Bari 4. Apil niyang gi-endorse dahil si Pam Bari 4. Governor. Muna mo fight yun sa... Sige ma'am, good luck. At bang ni Governor Gwen? May pa bang lawas ni Gwen? Di man dili bugal-bugal pare ba nako niniwang na siya maayo. Kumusta? Tingnan na siya makita niya nangumusta ko niya ha. Mayor kana reputasyon na kana nangwagod siya nangumusta sang Governor Gwen dili magyud malilong kasamang ken nga kaila gyud sila. Iyahagon ning kwan, iyahagon ning kaalyado kaniadto. Iyahagon ning kaalyado kaniadto pero kana wa ta kahibalo karon kay murag hilom-hilom ra sa si Governor Gwen kay sa nga administrasyon sa god. Unya bisag unsa nimo kaisog kay nailam ginang isog si Governor Gwen unya og magsupak-supak ka sa administrasyon ron delikado man.
pero kato mga aningon siya ha, nga panlitag makita mo ha. Makita mo ni Gobernador Gwen, pangumusta lang siya ha. So mo na ang kuan to. Kanang ang iyang kontra karon ni kuan man ni Pambari 4, kuan din siya gi-endorse sa PDP di kasamangkin. Si kuan si kanang na ang Pambari 4. So mo na ngumusta in taon sa ni Gobernador Gwen, pero mo na ang ta kay balo kay si Gobernador Gwen ra ba? Kanang na ang nakat-on ra ba sad ni siya? Nakat-on na sad ni. Kay kana bitong nakat-on ni siya. O niya kanang na ang wata kay balog 2028 na karon administrasyon man si Gobernador Gwen kay siyempre way pa samang-samang incumbent kanya pasamang-samang ka sa administrasyon na kulob ka. Onya mo na nga kuan na kanang na ang kuan giga 2028 kaning mga namali karon diri sa administrasyon natural adto na sa nakinsay kusog ha. Kinsay ganas tao, kinsay kuan sa tao. Mami to nga pag katunto ang mga sukindig paminaw dugay kaayo nga ni tabok. Si Gobernador Gwen didto ni dugay kini pili ba. Daghan ko to si panglitaw niya, Manny Pacquiao ning nangulitaw niya. Si Isko Moreno nangulitaw niya. Sila si Ping Lacson na dagang presidente kontra ni BBM nangulitaw niya. Then sila si BBM dugay kay nakadesisyon si Gobernador Gwen og asa gyud siya. Lantaw niya nga 40 man daghanan ng supporters ni Sara og ni PBBM. Daghan na kay mga supporters tabok siya dito dayon ha. Ato ko nung tiwasog pagpaminaw kay doon na pa di ay sa gisulti ha. Ato tiwasog paminaw ko no sa gisulti niya nga bahin ni Gobernador Gwen kano. Kani. Si Mayor Paz Radasa sa Lapu-Lapu. Ay, ma'am. Daog na kita ni. Kanibang mga katsila, salbahes yun yung mga yawa. Sa unang panahon, niabot na sila sa Pilipinas. Gusto mo sa Leyte, diyan ay parking itong ilang galyon sa mga barang mga barkong dagwa. Sulod sila, patay nilang Pilipino, kulata nga to, kulata dire. Nasaka sila sa taas, sinihinay. Ang Pilipino god niya to in taon, sundang lang. Ang katsila niya to pagkanaog nila, naana sila'y pusil. Huwag dag-anan akong lulo. Dito sa taas. Siyempre, ako gitong lulo kay ang problema ni Ane tanaw ng mga lugar, mga isda, mga guwapong kita sila sa isda nga mo'y ginakaon sa mga natibo ni ato. Kato mga natibo ni ato, ato tong mga amahan. Isa sa amo, tilapia man na dito. Karon, kay matay man ni Lapu-Lapu si Magellan. Nanimaw siya. Kwapo mga isda. Iyang gipadakop, pinakadakop. Pagkahuman iyang gialsa, gipanganlan niya Lapu-Lapu. Gihimo niyang isda. Mo na Lapu-Lapu ng isda. Ako karong pila ka adlaw, ug naamoy pispan diha, magbuhi ko og halwan lang. Pangalan po na ko og Magellan.
So, napugos ko ani karong pagkampanya para anaon yun sila. Oh. At least kinahanglan mudaog nining kadaghanan nila ikaduhang rason o ngano ang boto nila sa Senado critical tungod si Inday. Oh. Ilang ang gustong tangtangon si Inday. Pamulitika ba? Mm. Kay pagkahuman god ni Marcos ug manaog siya ug di siya magdiktador may naagi ikapuli. Wala sila ikapuli o ang kontra nila si Inday. Mm. Why pildi si Inday? Ug mo daw. So, karon pa lang gusto nilang piangan. Munang samo karon. So, kinahanglan perhaps ay si Inday pag-abot sa Senado kay muumanay mo ang Senado mo ay judge ang House of Representatives mga representante muna sila'y prosecutor sila'y mo da sa demanda niya ang mga senador mo'y maminaw o muhatag sa ilang silot. Sige, ato na ipadayon karon taon ha. Ipadayon ta ni karon taon sad mga sukintig paminaw kay nindot niya taas pa man ni daghan kay daghan pa katawanan ani niya portira bang seryosoha mo dalag joke ba kay di gyud sa mo katawag yun no? Onya karon makasama onya ari sa ta kay di ay importante sa gayong ato ang hinabion mga sukindig paminaw kay ila na mo ani sikat man ni mga kasama onya kanang naa nga sikat ni onya inila idol sa mga kato mga mahilig ayog teleserye ha onya makasama at makausap natin ngayon ang kilalang kilala no na nasa atin kilala na natin si Senator Bong Revilla, no? Action star sa pelikula at action man sa tunay na buhay. Ha? So bilang lingkod bayan at kampiyon ng katarungang panlipunan, patuloy niyang isinusulong ang ating kapakanan. Higit 300 na batas sa edukasyon, sa kalusugan, kaligtasan, kabuhayan at ekonomiya ang kaniyang iniakda. Sa lahat ng pagkakataon, lagi siyang nasa ating tabi para agad na sumaklolo at umagapay. Ang panday, ang ating agimat, no, si alias Pogi at si Tulumi. No, niya siya si Senador Ramon Bong Revilla Jr., aksyon sa tunay na buhay. Senador Bong, si Rajuman Benji po ito, no, sa impila ng DYHP RMN Cebu. Magandang umaga po sa inyo, Mr. Senator Revilla. Yes, maayong aga, Rajuman Benji, tanghiyan at sa lahat ng mga nakikinig sa atin dyan. Gihugma ko kamo tanang. So, kumusta po kayo sa ngayong umaga? Ito naman. Sen, mabuti naman, Ito, no? medyo nagpapahinga ng konti ngayon umaga at medyo sinisipon-sipon ng konti pero okay, mamaya dire-diretso yung ating kampanya. May motorcade ako dito sa may Batangas, dito sa Batangas at ayan, basta't sa pag-ikot natin sa Laguna naman, okay din yung pagtanggap sa atin ng mga tao. Anywhere we go, nagpapasalamat ako, even dyan sa Cebu, every time I go there, yung suporta ng pagmamahal sa atin ng mga Cebuano dyan. Thank you. Okay, so punta na ho tayo sa patungkol sa usapang kabalikat sa pagtuturo o CAP Act or kaning KAP Act, Mr. Senator, no? Yes. Tapos yung ano, so yung sa kabalikat, yes, God. okay, so yung kayo daw ang daw po ang nagsulong ng pagsasabatas nitong kabalikat sa pagtuturo, no? Ito bilang pagpasasalamat ito sa mga teachers natin, ano? Kaya kabalikat sa pagtuturo act. Yung kanilang chalk allowance na natatanggap na last year nakatanggap sila ng 5,000. Ngayon ginawa natin na 10,000 pesos yan, yung chalk allowance nila. Dahil modernized na ang pagtuturo,
sinama yung coverage ng lahat ng gastos para sa teaching supplies. Kasi ayaw natin yung senaryo na ang nag-aabono pa yung mga teachers, no? Kaya isinagawa natin ito, in-institutionalize na natin. Gawing 10,000 pesos. At tax-free yan, ha? Buong-buo nilang makukuha itong kanilang parang chok allowance kung tawagin nila. So malaking tulong na po ito sa kanila. Malaking tulong. Tapos So, sa mga estudyante naman, ibig ko rin ibalita, no, yung anti-no permit, no exam policy. So may batas, ito yung batas din natin na hindi na po pwedeng kapag hindi nakapagbayad ng fully paid sa tuition fee, hindi nila pagtataken ng exam. Bawal na po yan with this law dahil marami sa ating mga kabataan na talaga naman na nadidepress, yung iba nagsusuicide dahil sa kahihiyan. Oo, totoo dahil hindi yan. nakakapag-take ng exam. Dahil kahihiyan, hindi na pumapasok, no? As I said kanina, meron ako nalaman, nag-suicide pa. Kaya with this law, bawal na yan. Mabibigyan ng sanction yung mga universities or colleges na gagawa niyan. At kapag ka merong gumagawa pa rin yan, ibibigay na kagad yung report yan sa amin, kami mismo ang a-action dyan. At hindi lamang yan, meron din tayo sa ating centenarian law, no? 'Di ba? Yung centenarian law, 100 years old, makukuha nila yung 100,000 para sa mga lola at lolo. yung tinatawag na Revilla Law, yun ba yun? Ito, yes. Mr. Sen? Oh. Yes, tama. Yung itong Revilla law, expanded centenarian law, no? Ito yung when you reach 80 years old, no? 85 years old, 90, 95, tatanggap ka na ng 10,000 pesos. So, Kaya- kailan ito mag-umpisa, Sen? Actually, magpalista na kayo sa OSCA. Last year pa lang, pinapalista na natin sila, no? Okay. At magpe-payout yan ngayon. Ito na. Okay. In fact, by tomorrow, sa Malacanang, kay Presidente Bongbong Marcos, magkakaroon ng ceremonial payout para dyan sa mga lola at lolo na mabibiyayaan na nitong cash gift natin na 10,000 pesos. Ang proseso nito, no, para malaman ng lahat, maganda rin yung maibalita mo sa kanila dahil kayo yung means na pwede makapagpaparating sa mga lola, sa pamilya. Yung 80, 85, 90, 95, makipag-coordinate na po kayo sa Office of Senior Citizens Affairs, dyan sa OSCA. Sa OSCA. Sa OSCA. Sa bawat munisipyo, meron silang office dyan, sa mga city hall, sa provincial capital, at pagka nakipag-coordinate, magpalista na sila doon. Dali nila yung birth certificate nila, yung mga ibang mga requirements dyan, pati yung barangay clearance, para dito sa, ang magbabayad niyan ay yung National Commission for Senior Citizens, yung NCSC. So, yan po. Kaya yan ay napakalaking bagay para sa ating mga lola. Alam mo, nagmo-motorcade kami. Pag yung mga lola at lolo talagang umiiyak, nagpapasalamat sa akin. Siguro nakikita nila sa TV yung talagang salamat po kayo, matatanda na talaga. Kaya naluluha talaga ako. Sabi ko, hindi ako nagkamali na isulong ang batas na yan. Kasi lalo na yung mga 80 to 100 years old, marami ng mga maintenance eh. Yes. At yung 100, ang pinaplano namin dyan, gawing 1 million. Talaga? Ang laki naman, no? Kasi wala na rin yung para alagaan talaga ng pamilya yung kanilang mga lola at lolo. Yun naman ang incentives na ibibigay natin. At para naman sa mga sa mga manggagawa natin, no? So even sa private sector, meron tayong legislated wage hike na isinusulong sa Senado na pumasa na, no, na 100 pesos across the board. Ito yung alam naman natin yung problema natin sa sahod, talagang medyo kakulang sa taas ng presyo ng mga bilihin. Ang kagandahan dito, umuusad na. Sa House yata nagpasa sila ng 200 pesos across the board. Sa Senate 100 pesos. At isa po ako sa author dyan. Dati sa akin, final ko 150. Tapos binaba ng 100. Pero at least, ang point dyan, dahil to sinusulong ko pa, 2008.
Dahil talagang mahirap ipasa dahil dumadaan pa sa wage board, minsan di naman nila ginagawa yung trabaho nila. Talaga nakakaawa naman yung mga tao, dapat nang itaas yung sahod. Although naintindihan naman natin na baka naman magreklamo masyado yung mga employer. Pero ang ano natin ngayon, tinitingnan natin dapat, yung mga tao, kasya ba naman yung sinasahod nila? Dapat bigyan natin sila ng decenteng sahod at para may maayos na makain yung pamilya at mabuhay ng maayos. Mr. Sen, balikan lang po natin yung dito sa education, no? Kasi kayo din daw po, Sen, ang author ng Free College Entrance Examination Act. Ano naman po Yes. ang nilalaman nito? Libre na ang college entrance examination sa mga pribadong kolehiyo. Okay. At universidad para sa mga nagsusumikap ngunit kapos na graduates o graduating students. Hindi na po problemahin ng mga kabataang ang pambayad sa entrance exam sa kolehiyo. Hindi na hadlang na kakapusan na unti-unti nilang maabot ang kanilang mga pangarap sa pamamagitan ng edukasyon. Basta, ito ang catch dito, no? Basta kasama ka sa top 10% ng graduating class. Kailangan kasama po doon sa top 10 graduating class. Ang income ng pamilya ay below poverty threshold. So, yun talagang kapos, no? Hindi naman po pwede yung you can afford, bakit ka naman papasok doon sa ano? Ito yung talagang, yung mga sa mga mahihirap talaga, yung below poverty threshold. Kaya, nakapag-a-apply sa paaralan, balak pasukan at nakaka-comply sa iba't ibang requirements ng paaralan. So, basta ito po ay para doon sa mga below poverty threshold, yung 10% graduating class. So, Sen, may mga nakausap kami na mga kawani ng gobyerno na lagi kayong nababanggit. Sinabi po nilang mas naging competitive na ang civil service ngayon kumpara sa private. Ano po ang dahilan nito? Nakakataba talaga ng puso pag nakakausap namin yung mga kawani ng gobyerno. Oo. Kasi sinasabi nila na nagiging competitive na ang civil service ngayon kumpara sa private. Totoo talaga no? This means may binubuga na po ang pagsisikap natin. Tayo po kasi ang chairman ng Senate Committee on Civil Service na responsable sa paniniguro sa dignidad at kakayahan ng mga government employees. Kaya marami tayong sinusulong dyan, katulad nitong, naipasa na natin to, yung itong night shift differential pay. Ito, maraming hindi rin nakakaalam nito sa mga government employees, ha? Oo. Ito yung naipasa natin, isa sa mga batas na naipasa natin, itong Republic Act number 11071, na nagbibigay ng night shift differential pay sa ating government workers. Dati kasi, pag nag-duty ka ng gabi, walang dagdag na bayad compared sa private sector kasi sila meron, no? Sa atin sa government wala. Ngayon meron na 'yan. Sa ilalim ng batas natin, may 20% premium na rin ang mga government employees na nagtatrabaho mula 10 PM. Ito ulitin natin mula 10 PM hanggang 6 AM. Sila yung makakapag-avail nito. Ang night shift differential pay naman ng ating mga nurses na dati ay 10%, ginawa na nating 20%. Kaya napakalaking bagay yan. So sa mga nurses, dati 10%, ngayon 20% na yan. Basta night shift differential pay yon. So tapos meron din ako ibabalita, Benji. Itong sa lowering of optional retirement age sa government workers. Ito, nakasalang na to sa Senado ngayon at for interpellation na ako, hindi lang natin natapos itong nakaraan, pero pagbalik natin sa resumption natin, ito ay baka maipasa na rin natin. Ito yung lowering of optional retirement age na 60, ibababa natin to 56. 56. Ito, we're just giving them an option. This is just an option. Hindi ito mandatory. Oo, so depende Para nila kung mabigyan natin mag-retire sila ng mas maaga. Yes. Hindi na nila kailangan antayin pa umabot sila ng 60. 56 pa lang.
Pero option lang nila yan Option kung lang, gusto oo. nila. Mm. Kung ayaw nila, diretso pa rin. Di ba? Ito, para mapagbigyan natin yung mga gusto mag-retire na maga, yung mga may mga karamdaman na, pwede ba mag-retiro na ako, masakit na yung bewang ko, malabo na yung mata ko, yung ganyan. Para ma-avail Marami ko ng na yung sakit, eh. aking... Yes. Kaya ito, Kaya ginawa gusto ko yung ng batas ano, na gusto yan, parang oh. yan. Oh, gusto nang Oo. mag-retire kasi gusto na magiging maka-discount. Pero yung 56 pag mag-retire sila ng 56, maka-avail pa rin sila ng discount para sa senior citizen na Sen. Ito naman, iba yan. Iba yan. Iba yan sa senior citizen. Kaya, yung sa senior citizen naman, ito yung isang batas pa rin, no? Oh. Iba yung sa optional retirement, no? Kaya gagawin ko, yung di ba, when you reach 60, senior citizen ka na. Ang gagawin ko, 56, Pwede na. Senior citizen ka na rin. Oh, Pero wow. junior lang. Pero junior. Junior. Oh. Oo. Kumbaga, Junior, yung senior sa ngayon citizen. ay Ibig sabihin, ang discount mo, instead of 20%, 10% lang. Kalahati. Okay ba? Parang okay na yun, ha? Di ba? Oh. Pwede na, di ba? Oh, pwede na, oh. Pwede na siguro dahil yung yan. iba, ayaw din ng senior lang. Dahil bakit? 56 pa lang ako. Tawagin na ako senior citizen. Oo, lalo na pag lalaki, no? Yes. Wag- Lalo na yung babae. Oh. Mga brain ng mga babae. Ano ba? Pero ang point dyan, yung makapag-avail sila ng discount sa sa gamot, maraming mga ngayon lang, 40 years old ka pa lang, may maintenance ka na sa high blood. Oo, totoo nga. Yung... Pero sa arthritis, kung ano yung nararamdaman mo dyan, ako nga, marami na rin akong gamot eh. But the point is, paano naman yung iba? Yung diba? iba. Yun yung... Okay. So yung punta tayo kailangan. punta na tayo sa sa Public Works Sen Revilla. Kayo nga Yes. pala Sen ang chairperson po ng Committee on Public Works. Ano po ang ilan sa mga nagawa ng committee ito? Ang tinututukan natin ngayon, itong problema sa flooding, no? Sa pagbaha. Kaya inatasan natin ng Public Works na gumawa ng master plan para sa buong Pilipinas. Master plan ng buong Pilipinas. Hindi lang, ang nangyayari kasi ngayon, patsi-patsi lang yung ginagawa. No? Gagawa ka ng retaining wall dyan, tapos hindi mo matapos. So, tuloy pa rin ang pagbaha. Tapos yung, kung substandard pa yung gawa. Kaya yun yung mga dapat inaayos ngayon na holistic approach para sa lahat. At yun din ang diin ng Pangulong Bongbong Marcos na ma-solve natin dyan. Dahil iba na yung panahon ngayon eh. Iba na kung dati, halimbawa lang to halimbawa 1 drum ng tubig lang dati, ngayon 10 drum na ng tubig ang bumabagsak sa atin. So, ibig sabihin, ganun katindi na, times 10 ang volume ng water or ang bumabagsak compared before. Dahil because of climate change. So, yun yung dapat natin diinan talaga. At isasaayos din natin yan. At itong meron pang isa yung sa building code. Yung building code, it is high time to amend that law. Kasi hindi na siya napapanahon dahil because of the climate change, yung lindol, mas malalakas na ngayon. So yun yung mga isasaayos din natin sa ating pagbabalik sa Senado. In fact, ang dami pang gagawin. Puro sakit talaga ng ulo. Pero okay lang. Basta tayo magtatrabaho para sa taong bayan. At para hindi nila masabi na, si Bong Revilla, artista lang yan, walang nagawa yan. Kaya nga po, nilalatag natin ngayon, ito isang artista na maraming nagawa. At umaksyon sa tunay na buhay. Hindi lang tayo sa pelikula. Hindi lang tayo nagbudot sa Senado. Tayo gumagawa ng mga batas na, di ba? Actually, sa totoo lang, hindi naman ako marunong magbudots eh. Pagkatuwa lang ako pinagbudots, biglang naging budots king na tayo eh. Pero punta tayo sa usapang kalusugan, Sen. Ano po ang isusulong ninyo para dito? Para naman sa pagtaguyod ng kalusugan, para sa matibay na paniniwala natin na kailangan mag-invest sa kalusugan ng ating mga kababayan kasi malaki ang suporta natin sa mga health sector, no? Meron tayong bill na kaayusan sa Adhikaing Pagamutan Act. Ang pangarap natin pa noon pa yung walang Pilipinong mamamatay
na hindi nakakakita ng doktor. Kasi marami dyan hindi nakakakita ng doktor. Mantakin nyo, 60% ng mga Pilipino ang namamatay na hindi man lang nakakapagpa-check up sa doktor. Kailangan ilapit natin ang mga ospital at mga health services sa taong bayan. At kung dadagdagan pa natin ang mga ospital, tiyak din magbubukas ng mga trabaho para sa ating mga kababayan, mga nurses, doctors, at mga allied health workers. Yun yung isusulong natin para sa kalusugan ng ating mga kababayan. So, yan po. Marami pa actually. Ang yung lingkod, basta tayo nagtatrabaho, gagawin natin ang lahat para sa kanila. Hindi mo na itatanong, Benji, na ang inyong lingkod, si Senator Bong Revilla, this is my 30 years in public service now. I started as Vice Governor. Yeah, ako yung naging Vice Gobernador ng Cavite, naging Gobernador, naging BRB Chairman, naging Senator. Yan, ito. So experience-wise, mahaba-haba na rin yung ating mahaba na yung natakbo. experience Yes. niyo sa public service. Yes. Na-biktima rin tayo ng matinding politika. Buti na lang lumabas ang katotohanan na quit tayo at nalinis natin yung ating pangalan. And that's very yun, painful experience sa akin just because of politics na naging number 1 tayo noon, tapos akala tatakbo tayo for a higher position. Basta ang importante dyan ay lumabas ang katotohanan at nalinis ang pangalan ko. Isa na lang, Sen Revilla, no, para sa ating mga Yes. bagong bayani. Sa dami po ng ating OFWs ngayon, no, dapat naman talagang isulong ang kanilang kapakanan. Mayroon po ba kayong panukala para sa kanila, Sen? Yes, ang ating mga OFWs, ang ating bagong bayani, as you said, naintindihan natin ang kanilang mga sakripisyo. Kaya marapat lang na suklian natin ang utang na loob yan sa kanila, no? Kaya marami tayong na-file. Una, itong original bill natin na sa lahat ng pampublikong mga ospital, kailangan may mga nakareserbang kama para sa mga OFW na may sakit, pati na yung pamilya nila. Hindi na sila mamumroblema sa pagpila o pag-antay para matingnan at magamot. Yan ang bagong Bayani Ward Act. Ito yung bagong Bayani Ward Act kung tawagin, na tayo ang pangunahing may akda para mabigyan natin sila ng atensyon. Pangalawa, ang laki ng kaltas ng PhilHealth sa kanilang buwanang kita. Dapat mapakinabangan ng mga OFWs yan. Kaya sa ilalim ng Senate Bill number 1280, ang pasok na sa PhilHealth coverage dapat ay diagnostic laboratory at iba pang mga medical examination requirements ng mga OFWs. Ibig sabihin, hindi na po problemahin ng mga OFW ang gastos sa mga test para makalipad o makapag-renew ng kontrata. Kaya yan po, yun. Okay, so mensahe na lang po ninyo, Senator Bong Revilla, sa ating mga tagapakinig ngayong umaga dito sa Visayas at Mindanao, at sa ating mga Facebook viewers sa Luzon at saka sa abroad. Sa lahat po ng ating mga kababayan all over the world, lalo dito sa Pilipinas, umasa po kayo. Si Senator Bong Revilla magtatrabaho po para sa inyo. Utang ko po sa inyo kung bakit ko narating itong aking kinalalagyan bilang artista, bilang public servant. No? Talagang nandyan kayo palagi sa aking likuran. Damang-dama ko po ang pagmamahal ninyo. Kaya hindi ko po kayo bibiguin. Ipaglalaban ko po ang karapatan ng bawat isa sa inyo. Ipaglalaban ko ang inyong nararamdaman na sikmura, o naman yung gutom, o naman sa trabaho. Lahat po yan ating gagawa ng paraan para matulungan kayo. Hindi namin papabayaang magutom kayo. Mahal po namin kayo, mga kababayan. Maraming salamat po. Maraming salamat, Senator Bong Revilla Jr. sa panahon na nakapanayam ka namin dito sa himpilan ng DYH Experiment Cebu. Thank you very much. Thank you. RMN
Okay, salamat kayo. Oni kanang na ang ato mga naminaw at least sus sa morang nakuha atong dila ning Tagalog lagi ngiyate. Pero mo na nga di man sad mahimo og magbinisaya ta diri ka sa Mangki kay di man sad makasabot no si Senador Bong Revilla pero mo na ato mga naminaw sa kuan man gyud na kay og kinsa nga mga politiko nga moanhi diri sa ato ang istasyon niya kanan ato na sa sabton kay kanang na ang kuan man sa kinsa panalitan og membro sa kang presidente Marcos okay membro sa kang kanhi presidente Duterte sa PDP laban why problema ha basta mo kuan sila tanakuan man na kanang importante ana nga na man kay baro na ba ka nga di man sa tama kuan diri og so muna nga bisan kinsa unya nga tuwa lang na mga isyu lang ta isyu por isyu mga sukindig paminaw ilabi na ato ang regular anchor ato ni Rofil so muna og kinsay ganahan nga kuan ala sige og kontra o dili kontra partido nila kendi partido okay ato silang hatagan og panahon sa kasamangkin kay ang mga tao bisag gahulas na ada balik tani kuan na kani presidente Duterte. So muna nga kana sila, muna nga kadepende na lang na no ninyo nga mga tao, kamo na lang mo balansi mo timbang-timbang sa ilahang nga mga plataporma, og kamo na lang mo kuan na kay kami diri igo ra gyud din tao mi nga nanarbaho sa